Good afternoon! It's Saturday and afternoon na, alauna 5 na ng hapon. Gutom na ako. Nag-edit ako ng 2 videos. Tinapos ko in-edit yung Everbelena review ko. Tapos in-edit ko din yung vlog ko. Tapos ko lang i-edit yung vlog ko nung Friday kasi I was gonna edit it yesterday. But then again, I was so tired, you guys. Sobrang pagod na pagod ako pagdating ko galing sa city kahapon. And may lakad sana kami ngayon, pero hindi ko kinaya yung legs ko. Sobrang sore, yeah, from driving last night. Pero I will go ahead and get some food because I'm starving, Marvin. Nag-ano lang ako, coffee lang ako kanina. Umuulan na naman. Kain tayo. Bumili si mama ng kasube, cassava cake, and pichi-pichi. Ano yan? Pero ganito yung itsura niya. Hello, meron siyang ube. Konti lang pero yummers. Gusto ko yung nasa corner. Ito. Kunin ko yan. O siguro yung nasa dulo. Try natin. Ikaw, Mark. Hello, katapos ko lang maligo. Gusto ko lang i-share sa inyo yung bagong lotion na gamit ko. Kasi diba, I mentioned on my favorites video na yung paborito ko for the month of November yung Skin White. Tapos, BioBlends sent me this lotion, yung Gluta-Blend Whitening. And ito na yung gamit ko. End of November, ito na yung gamit ko. And hanggang ngayon, ito pa rin yung gamit ko. Gustong-gusto ko siya, you guys, kasi mabango siya. And thick yung consistency niya, pero hindi siya malagkit sa skin. Sobrang moisturizing talaga siya. Ah! What? Tinawag ako ni Mark, tapos wala. Yeah, ganito yung itsura niya. And savage ako when it comes to lotion. Madami yung ginagamit ko. I don't think you will need that much kasi nga sobrang concentrated niya, sobrang thick ng consistency niya. Pero ako, gamit ko 2 pump para sa isang leg, tapos 2 pump, isang leg, tapos 2 pump para sa both arms ko, and then 1 pump para sa belly area ko. Nilalagyan ko din ng lotion yung belly area ko. I just like feeling moisturized kasi feeling ko kapag walang lotion yung part ng katawan ko, parang feeling ko young. And also, I started using the Advanced White, yung underarm and inguinal whitening. Ginagamit ko siya sa aking elbows. Wow, kitang-kita nyo ang aking elbow. Ginagamit ko siya sa aking elbows at saka sa aking tuhod. What? Itawag si Juliet. Tapos, ano sabi? Ha? Amat. Kasi ano, tas mama asa sa mga taken, tawag si Juliet. Okay. Huwag mo i-play. Ginagamit ko siya sa elbows ko. Hindi ko pa alam kung ano, kasi hindi ko naman siya chinek before ko siya ginamit. So, hindi ko alam kung effective talaga siya. Pero yeah, yung pump niya hindi nag-work kasi siguro sobrang thick ng consistency niya. Thick din kasi siya. So, hindi nag-work yung pump. Kailangan ko siya tanggalin talaga. And then, kunin siya from the ano. Ha? Tapos yeah, yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo guys before ako in-interrupt ni Mark. Pakilala na dito sa ano, baba. And also, yung sabon na gamit ko is ito. From BioBlends din. Whitening Age Defying na sabon. Moisture Boost. I think malapit na siya maubos. Not really. Like siguro mga ganito kanipis. Basta konti na lang siya. And yeah, yan yung gamit kong sabon. Tapos after ko maubos yan, gagamitin ko yung isang padala pa ng BioBlends na yung pink naman. Na Rosy Gluta. Tapos yung scrub. Yung sabon, ganito na lang o konti na lang yung natira. Tapos, yung scrub na gamit ko ngayon is the Diamond Bleaching Scrub. I'm not sure if like, anong meaning ng bleaching, kung nakakaano siya, yung naano yung skin mo. I don't think so kasi hindi ko pa na-notice na namamalat ako. Pero yun yung gamit ko. I think pang 3rd day na ngayon yan yung gamit ko. Hindi ko nagustuhan yung chocolate na milk salt scrub na galing kay NYX Essentials. Yung tatlo, yung strawberry, yung milk, at saka yung coffee. Sobrang nagustuhan ko. Ito, for some reason, nagtitend siya sa skin ko. So, nagiging brown yung skin ko. So, nung ginamit ko siya, first time ko pa lang siya ginamit ko siya, tapos na-notice ko na nag-brown yung kamay ko. So, and hindi siya nagtatanggal ng tubig lang. Sa akin lang naman, hindi siya nagtanggal ng tubig. So, kailangan ko magsabon ulit nung ginamit ko siya. And, inuuna ko kasi yung sabon ko before yung scrub. So, nung ginamit ko yun, nagsabon ako, tapos nag-scrub, tapos nagsabon ako ulit para matanggal yung tint. Kasi hindi siya natatanggal ng tubig. Pero, yeah. Pero, again, yung tatlo, maganda. What?
It's so yummers. Wala na yung corners. Naubos ko 3 lang. Sino kumain ng isa? Dito. Ikaw? Gusto ko yung dito, oh. Ano naman? 3 pa yung nakain ko. Nawala na yung isang corner. Ano naman? Gusto ko yun. Ano naman? Hi guys! Maglinis ka na, Mark. Uy! Kape. Dito, maglinis ka dito, oh. Ito na, favorite mo na dito rin. Para i-epihan na rin. Tamad. You guys, ang bagal ng internet namin. See? Nakikita nyo ba? Basta hindi siya nagpe-play. Naglo-loading siya. So, nag-comment na lang ako sa video ko. Yeah, nag-comment na ako. Naka-reply ako sa ibang comments. Pero now, like, sobrang, pag inano ko, nag-error yung comment ko, yung reply ko. Tapos, minsan, nag-error siya. Tapos, ano pala, nakaka-comment pala. So, yung iba kong reply, tagtatatlo na pala. Kakalokang internet. I'm uploading a video kasi yung vlog na needs to be up tomorrow. I'm uploading it right now. So, siguro yun yung dahilan. I'm pretty sure yun yung dahilan na mabagal yung internet. Pero yeah, so far, so good naman yung mga feedback nyo about sa video. So, thank you. Yung Everbelana na concealer at saka foundation na film ko na siya. I'm pretty sure ma-upload siya before this video. So, it is already up. Ano na pala, hinintay ko na lang sila, papi. Kasi, uwi sila ngayon, Sabado. And, magdadala sila ng food. May nagtatanong kung nag-breakout ako sa Careline. Hindi. I do have one pimp right here. Actually, malapit na siya mawala. It's because, again, papunta na yung bisita ko. Yung under eyes ko, you guys, dark siya tingnan kapag dun ako sa room ko, tapos meron ako nung lighting ko, kasi for some reason, na-emphasize niya yung redness sa mukha ko, which is good for foundation reviews and, like, concealer reviews, para makita talaga natin kung nako-conceal yung redness. Pero over na, like, dark tingnan yung ano ko. Ayan, nag-play na naman. Tapos mamaya, mag-stop na naman. Like, the quality of my video playing is really... Yeah, hindi siya HD, but that's alright. Yeah. Anyway, going back to my under eyes, over siya tingnan kapag nandun ako sa kwarto with that lighting. Maybe because I added the yellow bulb. Pero, yeah, hindi naman siya ganun ka-OA. Pero, yeah, some of you guys are concerned. And then, meron pa ako sasabihin, oh yeah, because a lot of you commented on my video na i-review ko yung Sansan. Hindi ko nakita yung Sansan. Diba nagpunta kami ni Mark sa SM? Hindi ko nakita yung Sansan doon. Yung HBC, wala na siya doon. Hindi ko alam. I'm pretty sure meron siya sa Ayala, I think. Meron din siya sa Gaisano, Tabunok. Pero hindi ko alam kung kailan ako makakapunta doon sa mga mall na yun. Kasi every time pumupunta ako ng city, it's either SM lang talaga. SM Seaside. O baka meron sa Seaside. Meron ba HBC sa Seaside? I'm not sure. Pero yeah, gusto ko sana bumili ng mga Sansan na products kasi you guys request na i-review ko yung mga yun. Kaya lang hindi ko siya nakita. Sayang. Yung nabili ko lang talaga nung araw na yun is yung Maybelline Fit Me Concealer. Yun lang. I was really good that day. Kasi yun lang yung binili ko. Pero yeah, kailangan ko din naman kasi yun. Pero yeah, thank you so much pala sa mga good feedbacks about sa maganda ba ang mura. Gagawin ko siyang series. So, next one is the Everbelana. Hi guys! Hapon na. Ngayon lang ako nakapag-vlog. Ha? Dito sa taas. I'm vlogging! Kakain kami ni Mark ng mangga. Ito yung mangga na binili namin. Kailan ba natin ito binili, Mark? Di ako nag-vlog nun eh. Pero meron kaming mangga. Ooh! Ito oh, malaki. Isa lang muna, Mark. Asan yung pang-peel? Hindi ako nag-coffee today. Nag-ano lang ako, nag-juice. It's there. Isa lang muna, Mark. Hugasan mo! Yung kasube namin malapit na maubos. Cassava na may ube. Ito oh. Malapit na maubos. Masarap siya. Yan lang. Hugasan mo. Hi. Nagsugod na tayo. Yummers. Ganito pag ano ng mangga. Yan. Isuod na rin panit ni Marco. Pero Marco kayo. Subuan na ka to. Ikaw na. Isuod ng plastic niya. Isuod na rin. Ayaw lang. Ikaw na, bahala na. Pwede naman na to. Mahal. Ikaw na. Kung sa tingin. Oh my God. Tapos na. Mayroong toyo at saka konting suka sa ilalim. Kain tayo. Tara, Mark! Kain na tayo. Tapos nood tayo ng TV. Ito na, Marla!
Gamers kayo daw. Buwal yan. Magluluto ako ng pancit canton for dinner. Meron naman kaming fish, kaya lang gusto ko kumain ng pancit canton with rice. So, yan yung lulutuin ko. Namiss ko na yung Indomie. Yung noodles dun. Hindi ko pa siya nakita eh. Lagi ko nakakalimutan. Nagpunta kami ni Mark sa SM. Nakalimutan ko na i-check. Kasi sabi niyo, merong Indomie sa SM. Kaya nga lang, I forgot to check. Chinek ko siya nung nagpunta kami ng Gaisano. Wala naman siya sa Gaisano kasi wala naman talaga siya doon. Pero yeah, next time, sana hindi ko makalimutan. So, save more daw yun eh. 12 pesos lang ata yun. Check ko yun next time para matry din nila. Ano lang tong vlog na to? Maikli lang siguro yung vlog. Hindi ako nakapag-vlog masyado today kasi sumasakit yung ulo ko yun guys. Kagabi pa to. Sobrang sakit ng ulo ko kagabi. Tapos parang nilagnat talaga ako ng bongga kagabi nung nasa bed na ako. Nilagnat ako ng bongga. Tapos sobrang lamig. Pero pag-isip ko wala na. Yung ano na lang, sakit na lang ng ulo yung meron. Yeah. Anywho, I will finish this. And yeah, kain ako ng dinner. Si mama din. Dalawa yung niluto ko kasi si mama gusto din niya. Tapos na, naglagay ako ng konting rice. Tapos ito yung drinks ko. Ito din yung ininom ko kanina nung nag-brunch. So yes, 4 Seasons from Del Monte. Meron kaming saging, oh. Ito yung saging na hilaw sana. Nalulutuin sana namin. Kaya lang, nahinog na lang siya. Hindi pa namin naluto, nahilaw siya. So yeah, hinog siya. Yan. Wala lang. Gusto ko lang i-share. Kain tayo! Hello! Mag-shoutout ako. Na-screenshot ko kanina yung mga comments na merong pa-shoutout sa comment nila. So, hindi to lahat ng mga early birds ha. Kasi yung yung meron lang shoutout, like pa-shoutout po sa comment. So, Shell Ramos, hello! At saka Bea Ramos, hello sa inyo! Dana Camille Obnamia, Crisia Paula Balboa, Kaniel Gascon, hello! Army Audrey Fajardo, Melissa Mamawan, meron akong classmate nung college, Mamawan yung last name niya. Jen Macaraeg, Monet Bangon, hello! Jasmine Dayono, hello! Alaina Nicole Pineda, Sabist Fashion, hello! AJ, Jonah Takusalme, Nilia Cinco, si Bel Koiki. Meron siyang channel. I will leave the link below. Jobelita Bel Koiki. Yan yung old channel name niya. Jobelita. Sierra Sari. Hello. Yun na muna. Check ko mamaya. Magta-transfer lang ako ng music sa phone ni Papi. So, hindi pa rin ako tapos. I did this last week. Obviously, hindi ko siya natapos kasi dinala ni Papi yung phone niya. Ngayon, tatapusin ko. Nag-transfer na ako ng mga music kagabi. Yung Air Supply. Ang dami kasing mga songs ng Air Supply. Gusto niya yun. So, natapos ko na yung Air Supply. Tapos, ngayon, meron siyang mga songs from White Lions na gusto niya ipa-add din. So, yan yung gagawin ko. And manonood ako ng Gandang Gabi Vice mamaya. Hindi ko pa alam kung anong oras pa. I think lalabas kami. Aalis na naman kami bukas. I'm not sure. Pero, we'll see. Naririnig niyo? Ang ganda. Love of a Lifetime yung title. White Lions. Never wonder. Guys, I will close this vlog. Anong oras pa ba? 9:30 pa. Papanoorin ko yung Celebrate Mega Iceland with Katniel kasi ko na siya, na-save ko na siya sa offline ko. Instead of okay, tatawag daw si Dan in 10 minutes. So, I need to close this vlog. Diba, nag-download ako ng app. Yung app, as in, walang kakwenta-kwenta yung app, you guys. Nag-sign up ako, tapos basta laging nag-error, wala daw internet connection, kahit meron naman akong connection, like I know mahina yung connection ko, but meron akong connection. Pero yeah, hindi siya nag-work, siguro mga isang araw talaga tinatry ko na panoorin yun doon sa app, kasi hindi ko naman alam na may YouTube channel sila. Tapos ngayon, nakita ko isa sa inyo nag-comment na meron silang YouTube channel, tapos nakita ko din siya sa recommended feed ko, sa recommended videos ko. So, yeah, na-save ko na siya sa offline ko. Ready ko na siya panoorin. It's
1 hour and 6 minutes. I'm excited. Papanoorin ko siya. Anyway, that is it for this video. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. And yes, meron naman akong tutupiin. May naglaba kanina. But yeah, I'll see you tomorrow. Bye. Good night.